viral ngayon sa loob ng social media. Pangulong Duterte, tatakbo daw na pagkabisi presidente. Mga kababayan, ito po ang mga maiinit na balita na nangyari. Naku po mga kababayan, ha? matanong ko lang, pabor ba kayo sa pagtakbo ni PRR di sa susunod na eleksyon? Mga kababayan ko, kapag daw si VP Sara Duterte ay binira sa impeachment mga kapatid. Ayun ang pinaka ayun ang pinakamagandang pag-usapan dahil uh, napapanahon at uh, napapagitnaan ito ng ating uh, ng ating uh, bansa ngayon. Mabibilitan daw si da Dinggo na patatagalin to eh balitang balita ngayon to sa loob ng social media at uh, umabot na ito ng 1.5 million views ngayon ha. Talagang ano, talagang uh, pinangalanan ko na para makita niyo po kasi pinag-uusapan na mga kapatid. Ito po mga kababayan ko, pakinggan po natin mga kapatid ang uh, pahayag dito mga kababayan. Ating Pangulong Rodrigo Duterte na tumakbo sa eleksyon. Yan ay kung ma-impeach ang anak niya ang si Vice President Sara Duterte. Ah, okay. Kung sakaling ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Oh, I got it. Wag ako tay, alam ko galaw mo. <laughs> Sige. Go. Sa panayam ng SMNI, sinabi ng dating pangulo na kakandidato siya bilang senador o vice presidente kung ma-impeach si VP Sara. Hmm? Senador? Senador o vice president kung sakali, mga kababayan ko, sabi dito sa balita sa SMNI. Anyway, shoutout to Pastor Apollo Sikiboloy. Thank you very much for SMNI. Ayan na. Ah. And shoutout uh, shout din kay Kuya Aaron Rojas. Thank you very much. Grabe ito ah. Kung tatakbo itong, kung tatakbo itong, uh, kung tatakbo ito si PRR ding senador, tatakbo rin itong si vice president at sa, sa pagkabise presidente. Mga kababayan, imagine that, mga kapatid. Eh, ano bang gagawin ni PRR din sa taas? <laughs> ano ba? Itakupo! Kung sakali daw po ha, kung sakali daw po na magkaroon ng uh, impeachment kay Vice President Sara. Kung sakali lang naman to, mga kababayan ko. Pero I think uh, this will be a biggest uh, biggest one of the threat dito sa atin, mga kababayan ko. Paano ko ba nasabi? Baka sabihin sa akin ng mga tao, "Hoy, biyahe ni koy eh. paano mo nasabi naging threat si PRRD?" Aba, mga kababayan ko, tatayan, eh, of course, kung tatakbo siya for being as uh, sa pagiging senador tapos papanik pa ng vice pre or magba vice president pa siya mga kababayan ko. Ang gagawin niya, babawian niya lahat ng mga nakalaban ni Sarah. Oh. Ah, tatapatan tayo ako. Gumigit na ako sa lahat, ha. Babawian niya, ang promise mga kababayan ko. Eh, tingnan natin, oh, pa siya dito. Kasunod dito na mga usap-usapan ng mga umano'y nilulutong impeachment laban sa vice presidente sa Kamara. Yan kasi yung mga nagpapakalat eh. Totoo lang ah. Yung mga nagpapakalat, Ha? Ito ha, tapatan tayo. Yung mga nagpapakalat ng uh, impeachment. Hoy! Makinig kayo mga DDS na bulag na vlogger, ha? Hello? Ha? Yung mga pinakalat nyo, ha? Yung mga pinakalat ninyo, ha? O, eto na yung resulta. Ha? Inunahan nyo pa yung camera, eh. Diyos ko, eh. Ha? <laughs> eto kasi mga kababayan ko, ang balita ko lang dyan, Ang balita ko lang. Shoutout kay Kuya Kenzi. Thank you very much for watching. Ang balita ko lang dyan, mga kababayan. Meron daw pong isang, uh, meron daw, uh, uh, kwentuhan lang daw yan. Ng isang kongresista, ng isang ganito. Ang chika lang ha. Ewan ko, totoo to. Chika lang naman sa akin eh. Pero not verified. Mga kapatid. Kwentuhan daw itong mga kongresista. Tapos, kumpul-kumpulan. Tapos ano po na parang napag-uusapan yung impeachment. Merong isang magaling na congressman. Tatawag tawag ka, tawag kay tawag daw dito kagad kay vlogger. Pero si vlogger naman, agad-agad, tuta agad, chinismis. Oh, pumutok yung issue. 'Di ba? Ang bilis na trace na merong impeachment. But kidding aside, meron pong isang taong nagmamanipulate. Hindi ko na po papangalanan. There is a person na nagmamalifilate nung Congress ngayon. May isang tao na yan na kapag pumalag daw si Sarah at ipinilit daw yung ganito, ang words ha, ewan ko lang kung totoo to ha, kwento lang sa akin, kapag pumalag daw si Sarah at gumawa pa daw ng ganito at pinilit yung kanyang gusto, impeachment daw ang gawin sa kanya. Sabi ha, hindi ko napapangalanan kung sinong congressman to, but nasa Visayas to. Oh. Sa Visayas, alam nyo na, at kilalang uh, kritiko noon pa ni PRRD. Okay na. Mga kababayan. Eh pangalanan ko, hindi ko pangalanan to. sa kwento lang ha. Kwento lang sa akin. Ito, ito daw taon na to mga kababayan ko. Sa pagpupamilit, ang thinking kasi nila mga kababayan ko, nag-start daw yan sa CIF, nag-start daw yan sa ganito. Kaya umugong ng umugong yung ano. Kasi mga kapatid eh, imagine niyo ah uh, Congress to Senate. Senate, Senate, dumabas yung issue. Kinontra kaagad Ginawa ng issue. Yung, yung caucus nila, nilabas kaagad dito. Kasi siya boboto kay Sara Duterte. Tapos, mga kababayan ko, ayaw bitawan ngayon ito ni Congress. Etong si, ano, ang, uh, ang balita ko, etong si Congressman number no. one ay uh, best kaibigan ni Congressman number two. Ayan ah. Libelous kasi kaya di binabanggit kung ito, ito, ito daw mga kababayan. Kaya nagkakasundo-sundo daw sila. So yung, yung kwento lang din sa akin, mga kapatid, kaya din daw nila kinatigan itong mga makabayad black is to para, ano, para ipakita kay Sarah na hindi mo kami kayang bulihin dito. Kasi kung nagawa mo yan kay Kawatano, di ba? Sa Congress na hindi ka naman nakaupo, ay uh, pinabagsak mo yung uh, uh, isang congressman para maupo lang din, ay hindi pa pwede yun. Yun ang bitaw nila. Ah, sige, pinakikinggan ko lang din. Ganito pala ginagawa. Ito pa mga kabayan, kaya yeah, ngayon to, nakarating dito sa matanda, nakarating dito sa matanda ngayon, ang ending mga kababayan, syempre, bilang isang tatay, bilang isang, uh, ano, bilang isang politiko, mga kababayan ko, na ako, tatay ako, tas anak ko yung tatay at anak ko yung bise presidente natural papalag ako para sa anak ko. Ay, nakuha ko naman yung punto ni PRRD, mga kababayan ko. I, I get, this point. I get this point. Kung, ti, binabanatan nyo, binabalahura nyo yan ako, eh, papalagang ko kayo dito, di ba? ano ang ginagawa ni PRRD, di, natin. Kung makukuha nyo yung punto. Pag ginawa ninyo yan, po, babalik, babalik ako sa politika. Pilitan ako, either I, I run for senator or I will run for vice president. Baskin matanda na ako. Kung si Inday ang mga presidente, okay lang. When I begin to talk, uh, election na pa, just around the corner. Maybe. Pero, pero ako lang. Kapag pumasok, ito prediction ko to. Kapag pumasok to si PR sa politics ulit, mga kababayan ko, gaganti to. Gaganti to. Kasi kung tatakbo pa to sa higher put for example, Sara Duterte sa president. Ito ah, ayoko naman sabihin to, pero pwede makasira to sa kandidasi ni Sara eh. Sa totoo lang, pwede makasira to sa candidacy ni Sara ni Vice President Sara Duterte. Because I think, I think sa Vice President Sara Duterte is preparing for running for 2020. That's impossible na hindi tatakbo yan eh. Huwag tayo mag, huwag tayo mag, huwag tayo mag, uh, huwag tayo mag uh, jokes dito. But I see VP Sara Duterte is running for uh, Vice Presidency. Ay, uh, Presidency for 2028. Maybe. Maybe. Kung siya nga. Pero, uh, bali, may konti ako nalaman na mayroong isa na namumuong tatakbo na presidente pa mga kababayan ko. Pero na nakaka, nakakagimbal nakaka po ito. Mamaya, bibigyan ko kayo ng uh, teori. Ang problema dito, pag si PRR dito makbo as a vice a senator or a vice president, mga kababayan ko, ang mangyayari po dito, mga kababayan ko, ano eh? gantihan. Sorry for my words, ha? Maggagantihan po ito, mga kababayan ko. Kung sakaling tumakbo, kung sakaling ipa-impeach si Vice President Sara Duterte, Imagine niyo mga kababayan ko magbabanatan niya mga 'yan. E si PRRD wala wala sa bokabularyo ng matanda na 'to na magpapatalo. Mga kababayan ko, e, ultimo nga, police, ito, eh ultimo nga pulis binabakbakan nito eh. Ultimo nga kung sino eh. Pero promise mga kababayan ko, it will happen kapag ka masama ang mangyayari. Hindi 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 po hindi po magandang kalaban ang Duterte. Maniwala kayo sa akin. Hindi po magandang kalaban 'to sa pagdating sa politika. Uh, game changer to si PRRD to be honest. Pero para sa akin mga kababayan ko, for the sake of uh, the Philippines mga kababayan, eh huwag nyo pong subukan na gibain. Kapag tumakbo to at nanalo mga kababayan ko, eh gigibain kayo sa Congress niya. Yan ang bantad. Yan ang pinakamalaking threat doon mga kababayan ko. Yan ang nakikita kong threat ha. Sige. Um, Talagang magkababoyan. Taka, I do not lose anything. See mga kababayan ko yung mga ganyang salita ni PRRD, medyo, medyo, medyo umilag-ilag ka dyan. Talagang magkababuyan tayo. If, if Duterte say, says na magkababuyan tayo, talagang wawasaking ganyan. I told you guys, hindi ako nagkamali sa sinasabi ko at hindi rin ako nagkakamali sa sinasabi ko sa inyo. May isang salita yung si PRRD, papalagang kayo niyan, mga kababayan ko. Kaya, mga kababayan ko, the only way na hindi makatakbo itong matanda na to, mga kababayan ko, ipakulong nyo mga kapatid. Deal. Sabi ko sa inyo, ang talino ng tao na yan, kung ipapakulong yan, tatakbo yan ng ganun, okay lang. Senador pa rin siya, pero babakbakang kayo nito. Diyan kayo matakot, mga kapatid. Yun ang pinaka nakakatakot dyan. Mga kababayan ko, hindi po biro yan. Mga kababayan, baka akala nila, kung tukso-tukso yun si PRRD, ay, hey, kanya wala matanda, matanda, baka mamaya kahit nakakulong yan. Alam nyo, <laughs> tumakbo yan, manalo yan, magulat kayo, di ba? mga kababayan ko. Doble-doble protection niya doon. Hindi niyo pwedeng kantiin. Kada bakbak niya susugat, kada suntok niya sa sa privilege piece niya susugat at susugat sa inyo. Diyan kayo mahihirapan, 'di ba? Mm, I'm retired. Na lang sinabi ni mga kababayan ko. Yan eh, ang sinasabi ko eh. Huwag niyo subukan na ipa-impeach si Sara Duterte. Bibingot, bibingo kayo dyan. May kalalagyan at may kalalagyan kayo dyan. Trust me, mga kababayan ko. Ako, prediction ko to, sinasabi ko sa inyo. What if pinatalsik si Sarah? Mga kababayan ko. What if, ha? What if pinatalsik si Sarah? Tatanabing sabihin ko po sa inyo to. What if pinatalsik si Sarah? Do you think matatahimik ang Pilipinas? Do you think, mga kababayan ko, na magiging okay ang Pilipinas? <laughs> Alam nyo, mga kababayan ko, hindi matatahimik ang Pilipino. Mga kapatid, hindi matatahimik ang taong bayan. Hindi matatahimik yung mga kababayan natin. Bakit mga kababayan ko? Because 13, 32 million Pilipino at mga taga-suporta ng mga tao na yan ang naghalal kay Sarah. Ultimo dilawan, binoto si Sarah. Mga kapatid. ba diba? Imagine, mga kababayan ko, there sa tendency magkagulo tayo dito. Akala nyo ba hindi lalaban ng Bisaya? Baka dyan kayo magkaroon ng, mag, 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 isip kayo. Baka sa bandang huli magkaroon ng patot sa dahan ng Ilocano at Bisaya. Baka sa bandang huli magkaroon ng patot sa dahan ng Wariat at Bisaya. Baka magkapatot sa dahan dito sa social media kahit sa labas ng ano, pati ang Bisaya at Tagalog. Mga kababayan ko, alam nyo ha, sa totoo lang. Tantanan nyo na si Sarah sa kakabakbak nyo. Okay? Tantanan nyo. Kasi kung ipa impeach nyo to, I, I dare you guys. To be honest, isa ako sa lalabas sa kalsada. Isa ako sa mag-iingay sa social media. Because mga kababayan ko, wala namang iniisip si Sarah. Nakaraan, nakaraan, ba? Diba? Mga kababayan ko, nakaraan, di ba? lang ko dito, hinahanapan ko ng tungkol sa mga upuan. Nasaan yung upuan? Anak ka ng teting, naghahanap naghanap ako ng, ano, ng pondo. Mga kababayan ko, wala pala talagang pondo ang ano? Wala pa talagang pondo ang di ba mga kapatid? <laughs> ay ako, ay, di ba? Sinisita ko nung nakaraan ng DepEd. Asa ng pondo? Ba't walang magandang upuan ngayon ng mga eskwelahan? Anak ka teting, sinisita ko, eh wala naman palang pondong pumapasok. ba? Diba? ayaw nyo ibigay yung pondo para sa bata, pinipigilan. O, oh, ito ngayon, mga kababayan ko, tatanungin ko kayo, si Sara Duterte ba ang, ang umiipit ng pondo ng DepEd? Si Sara Duterte ba na didisyon ng pondo ng DepEd? Mga kababayan? Si Vice President ba? Mga kababayan ko? Tatanungin ko kayo. Tatanungin ko kayo. Tatanungin ko po kayo, mga kapatid. Si Vice President ba? Hindi po. Tanungin niyo po ang kongreso. Naka ano ng teting. Pinangalanan lang na CIF. Ginito na confidential pan, intelligence pan. Mga kababayan ko. Naka ano ng teting, hindi niyo na binigay. Ano, sino nagsuffer? Di ba mga anak natin? Di ba? Very clear. Mga kapatid. Sinungin, sino nagbisino ngayon, ngayon? Sino ngayon ang umiipit sa kabataan? Sino ngayon ang umiipit sa mga mamamayan? Sino ngayon? Tatanungin ko kayo. O yung sasabihin sa akin si Sarah Duterte. Dahil hindi si Sarah. Di ba? O yung sabihin na ano? O, yung sabihin na hindi. Asa hindi, hindi binigay ni Sarah. Wala talagang kwenta si Sarah maging deped secretary. Paano nga ninyo yun mga anak niyo sa public school? Sige nga. Tanungin ko kayo. Paano ngayon? yung mga anak nyo sa pampublikong eskwelahan na umaasa sa gobyerno, na umaasa sa magandang kurikulum natin, na umaasa sa para sa para sa para sa taong bayan. Ano ngayon ang nangyayari? Mga kababayan ko. Mga kapatid. Sino nagsuffer? Mga anak natin. O, oh, baka sabihin nyo. O, oh, di ba? Sinita ni Tulpo yung mga hinihingi sa eskwelahan. Sinita ni Tulpo yung mga ano, nakaraan yung mga ano, sinita ni Tulpo na na yung mga na, sa eskwelahan. Eh pat kaya naman pala naniningil lang eskwelahan, kaya pala nanghihingi ng donasyon yung eskwelahan. Bakit mga kababayan ko? Kasi walang pondo. O kailan pa natin pupondohan ang education? Kailan pa natin pupondohan ang Department of Education? Kailan pa natin pupondohan ang, uh, ang, uh, ang intelligence fund natin para matuloy ang ROTC na yan? Kailan natin pupondohan yung mga proyekto ng OBP? Kailan natin pupondohan yan? Kailan? Sagutin niyo po ako mga kababayan ko. Kailan natin popondohan lahat ng kailan popondohan ng ating ang ating mga ahensya ng gobyerno pagdating sa edukasyon, pagdating sa ating seguridad, pagdating sa programa ng OVP. Kailan pa popondohan? Kapag wala na ba? Kapag napa-impeach na? Kapag bago na ba yung vice president? Doon lang natin popondohan? Doon lang tayo kukuha ng ano, mga kababayan ko? Filipino wake up gumising po tayo. Hindi natin kailangan. Hindi natin kailangan dito ng sakim at naghahari-harian sa loob ng isang ring. Wake up. Hindi tayo pwedeng alipinin ng mga tao na yan. Pera natin, pera ng taong bayan ang pinapasahod sa mga yan. Pera ng Pilipino ang kanilang pinakinabangan. Tandaan nila to, makabawi lang tayo, aahon ng Pilipinas, pero linisin natin ang mga nasa paligid natin. Huwag kayong buboto ng sakim sa kapangyarihan. Tapos ang usapan. Kaya kadali, di ba?